po sa PhilHealth, I understand suspended na po yung yung pagtataas po ng contributions sa OFWs. But sir, ibig sabihin suspended, pero in the long run, sir, sisingilin pa rin po ba sila? So many... Nilinaw ko lang po ay unang-una, ang pagtaas po ay hindi 3%. It's only 0.5%. Hindi po 3%. At pangalawa, nakasaad po sa batas na ating sinulong na kapag hindi nakapagbayad ng premiums, hindi po yan dahilan para mawalan ng benepisyo. Yes, good afternoon po, Secretary. Sir, just to be clear on government policy on relief operations, I believe na balitaan nyo rin po this weekend na aresto po si former Senator Jinggoy Estrada dahil hindi daw po siya nakipag-coordinate sa LGU at wala po siyang hawak na quarantine pass when he gave out free bangus sa mga taga San Juan. Ito po ba ay dapat po na ginawa, inaresto si former Senator Estrada? Alam niyo po, pinapaubaya na po namin yan sa mga nag-enforce ng ECQ dyan po sa San Juan. No? At ang balita ko naman po, ayon sa PNP, binigyan po ng stern warning si dating Senador Estrada. We leave it at that. At nakikiusap po kami doon sa nais magkawang gawa, makipag-coordinate po tayo sa LGUs dahil doon sa pagbibigay po ng ayuda sa ating mga kababayan, kinakailangan naman po magkaroon ng safeguards na hindi po magkumpul-kumpulan at magdagsain kayo ng mga taong bayan. No? Kinakailangan magkaroon ng mga hakbang para masigurado ang social distancing habang namimigay ng ayuda. Some are saying, Secretary, that this is an issue of politics in San Juan City. May panawagan po ba ang palas sa LGUs in terms of politics sa mga ganitong panahon na meron tayong kinakaharap na pandemic? Ang panawagan po ng Presidente sa buong sambayanan, isang tabi po muna natin ang politika habang nandito yung krisis sa COVID-19. Okay. Secretary, you mentioned may mga places nga po recommended for extension of ECQ. How about meron po bang places naman na dininay ang IATF para mapasailalim sa ECQ? Wala pa naman po nadi-deny. Ang inaktuhan po ay yung mayroong mga pending requests. And last na po for me, balik session na po ang Congress today. Meron po ba tayong inaasahan from our lawmakers or may panawagan po ba tayo na sana unahin nila na key pieces of legislation? Well, umaasa naman po kami na talagang magiging kaagapay po ng Presidente ang ating mga kongresista at senador para magbigay ng tulong sa buong sambayanan sa panahon ng krisis na ito. Thank you so much, Secretary. Thank you. Rocky? Naririnig, Rocky. Ang posibleng pag-lift ng ECQ sa National Capital Region by city po mismo. Natanong po ito kasi may ilang cities daw po sa Metro Manila ang mataas pa rin ang COVID-19 cases like Quezon City and Manila. And there are fears from some na baka daw po ma-lift na ang ECQ sa mga syudad na ito mas tumaas daw po ang COVID-19. Ano po ang take dito ng IATF? Well, bilang tagapagsalita po ng IATF, wala pa pong desisyon kung ano mangyayari pagdating ng 15 ng Mayo. Ang desisyon po ay nakabase sa siyensya at nakabase po doon sa ating ekonomiya. Habang hindi po sapat ang ating kapasidad na magbigay ng medical attention doon sa posibleng mga magkasakit, ay baka hindi pa po ma-lift ang ECQ. Pero binabalanse rin po natin yan doon nga sa karapatan ng mga mamamayan na magkaroon ng hanap buhay. Siguraduhin lang po natin na kaya natin bigyan ng lahat ng magkakasakit ng medical attention dahil hanggang ngayon po wala pang bakuna, wala pang gamot din sa COVID-19. Pero wala pa pong desisyon dahil pang 4 na araw pa lang mula po nagkaroon ng 2-week extension ang ECQ. Titingnan po natin ang datos. Yung second question niya, if ever lang po daw na mag-decide ng IATF na mag-GCQ ang NCR, do we expect activity sa Palace on Monday, May 18? Status quo pa rin po ba o virtual presser pa rin tayo? Wala naman po ako nakikitang problema dito sa virtual pressers na ginagawa natin. Trish, CNN? Secretary, good afternoon po. Sir, I'd like to ask for your din po sa PhilHealth. I understand suspended na po yung yung pagtataas po ng contributions sa OFWs. But sir,
Meaning, ibig sabihin, suspended, pero in the long run, sir, sisingilin pa rin po ba sila? So many OFWs and different groups are reacting to this na sabi po, nasasaktan masyado yung OFWs dito sa pagtataas na ito. Ano pong, is there any possibility na completely hindi na po matuloy itong pag-increase ng contribution sa OFWs? Well, sa ngayon po, habang meron tayong krisis, ang naging desisyon ng Presidente, wag na muna tayo magpataw ng karagdagang pahirap, no, sa ating mga OFWs. Lalong-lalo na sa panahon na napakadami sa kanila ang nare-repatriate at nawala na rin ng trabaho. Now, whether or not mapapatataas po yan, well, realidad po na ang isang insurance system ay kinakailangan nakabase po sa actuarial science. Ang linilinaw ko lang po ay unang-una, ang pagtaas po ay hindi 3%. It's only 0.5%. Hindi po 3%. At pangalawa, nakasaad po sa batas na ating sinulong na kapag hindi nakapagbayad ng premiums, hindi po yan dahilan para mawalan ng benepisyo. So kahit anong mangyari po, sagot po tayo ng Estado dahil alinsunod po ito sa obligasyon ng Estado na magbigay ng karapatan ng kalusugan sa lahat ng mamamayang Pilipino. Secretary, on another topic, today is May 4, and ngayon po yung araw na mag-expire yung franchise ng ABS-CBN. What can we expect when 12 midnight strikes? Will they go off-air? And at the same time, sir, over the weekend, Solgen Calida has warned the NPC against issuing a provisional authority to ABS-CBN. Is there any chance, sir, na mag-intervene ang Presidente to let or Malacanang to let ABS-CBN continue with its operations, considering, sir, that we are in a crisis and ABS-CBN and so as other media networks are also playing a very important role? Well, ang Solgen po ay isang alter ego ng ating Presidente at sumulat na nga siya sa National Telecommunications Commission. Itong bagay pong ito is a matter that must be dealt with by the NTC as a quasi-judicial body at aantayin po natin ang sagot ng National Telecoms Commission at ang Presidente naman po ipatutupad po kung ano magiging desisyon ng National Telecommunications Commission. So sir, kung halimbawa po ang scenario natin is hindi po makapagbigay ng provisional authority itong NTC, wala na pong ABS-CBN by tomorrow. Tama po ba? And at the same time, sir, sorry, 3 questions. Possible po ba or can the President, parang for this crisis lang, sir, suspend muna yung rules governing or surrounding yung regarding sa franchise ng ABS-CBN po? Meron po kasing batas na nagbibigay ng kapangyarihang magbigay ng kasagutan dito sa mga tanong mo sa National Telecoms Commission. So hahayaan po namin ng NTC magdesisyon. At kung ano man ang desisyon ng NTC, ipatutupad din po yan ng buong gobyerno. So ang decision po ay nasa NTC. Sir, sorry, very last na po talaga. I remember, President... Nahawa ka na kay Joseph Morong, ha? Yes, okay. First time and last time for this week. Sir, I remember during an ambush interview with President Duterte, sabi niya po noon na pinapatawad niya na po yung ABS-CBN and yung ginawa po ni Solgen before was on his own. At this time, sir, is the President acting, or is the Solgen acting on his own when he warned the NTC? Kumbaga, wala pong kinalaman si Presidente doon sa naging recent action ni Solgen Calida. Well, ang alam ko po ay yung alam nyo rin na napatawad ng Presidente ang ABS-CBN. Pero hindi naman po pwedeng ma-impluensahan ng ating Presidente ang NTC dahil sa batas, decision po niya yan. Decision po ng komisyon yan at hindi naman po pwedeng pangunahan ng Presidente ang NTC pagdating sa isyong ito. Hayaan na muna natin mag-desisyon ng NTC. Thank you, sir. Thank you, Secretary. Yusek Rocky? Dalawa yung tanong ni Chris Jose ng Remate, pero yung ikalawang tanong niya, nasagot niyo na about PhilHealth. Yung unang tanong niya, muli pong nagpositibo si Senator Sani Angara sa COVID-19. And then may isa rin sundalo na after 2 weeks gumaling pero nag-positive pa rin daw ulit sa Zamboanga del Sur. Ano daw po ang explanation sa bagay na ito? Normal ba itong ganitong usapin? At kung maaari daw pong ito maging batayan para ma-extend ang ECQ sa National Capital Region after May 15. At ano daw po ang maipapayo nyo sa mga pasyenteng nakakaranas ng gatong sitwasyon? Well, unang-una po, no,
best wishes and get well soon kay Senator Angara. But I'm not qualified to answer your question. Hindi po ako doktor, so I will defer to Yusek Vergere. Maricel Halile. Hapon po. Sir, just a few clarification lang po doon sa additional beneficiaries for the first tranche. Paano po pipiliin yung additional 5 million? Automatic po ba na yung na-reject doon sa first list, kasama na po sila doon sa additional 5 million? Meron naman pong guidelines ang DSWD at meron ding appeals procedure. So siguro, titignan din ng DSWD yung mga pamilya na na-reject nung unang beses na nagdesisyon kung sino yung 18 million families na yan. So, ang suma total po dyan, inaasahan natin na 5 milyong karagdagang pamilya ang magkakaroon ng ayuda. At sang-ayon din po yan sa guidelines ng DSWD. Opo, pero saan po natin kukunin, sir, yung funds considering na yun pong 200 billion na nakasaad po dun sa Bayanihan Act allotted po for only 18 million families. So ano po yung plano natin? Well, sa ngayon po, first tranche pa lang ang malinaw. Aabangan po natin ang desisyon ng ating presidente para sa second tranche. But I can assure you na yung ayuda na ibibigay sa additional 5 million families is within the budget given to Congress for the SAP. But sir, will there be any changes po doon sa 7-day extension na binigay na DILG considering na sa ngayon po, like yung sa Navotas, nasa 13.2% pa lang daw po yung nadidistribute nila. So, mahihirapan sila na matapos and then there's additional 5 million. So, will there be an extension po dun sa distribution? Well, definitely po kasi yung 5 million, karagdagang pamilya po yan. So, yung mga hindi nakatanggap, masama ang loob, may pag-asa pa po, no? Dahil naintindihan naman ng presidente natin na talagang napakadaming nawala ng hanap buhay nung tayo nagkaroon ng ECQ. Konting tiyaga lang po, pasensya na po talaga. Hindi po natin gusto mangyari ito. Pero ulitin ko po, no, yung 4-piece natin kasi pinamimigay natin sa pamamagitan ng pagpapatawag sa lahat ng beneficiaries sa mga multi-purpose centers at ginagawa yan isang araw, tapos na. Hindi po natin pwede gawin ngayon yon dahil kinakailangan nga mag-social distancing. Kaya nga maraming mayor na nagsabi na ipakulong niyo na po kami at hindi namin talaga kaya gawin dahil nga merong social distancing rule. No? So, pag-intindi na lang po, kapit bisig tayo, makakaraos din po tayo, makakarating din po sa inyo ang ayuda. Sir, last na lang po, what will happen po doon sa second tranche ng amelioration? Will there be any delay considering po na merong additional for the first tranche? Well, number one, di pa po natin alam kung anong scheme na aproba ng presidente. Ito namang 5 million additional families, alinsunod yun sa deklarasyon ng presidente na dapat lahat ng nangangailangan dapat mabigyan. Pero uulitin ko po, talagang wala pong aamin ang lahat ng nangangailangan ay nabigyan. Kasi meron pa rin magrereklamo na hindi sila nabigyan at nangangailangan sila. Pero siyempre po, limited ang budget. Pero sa tingin ko, ang 5 million out of the original 18, napakalaking porsyento po yan in terms of additional families na makakatanggap ng ayuda.